us pray. Hallelujah. Dearest Heavenly Father, in the name of our dearest Jesus, we thank you, Mahala Panginoon, for blessing every part ng aming pag-worship sa iyo, Mahala Panginoon. Lalo na pagkilos ng Banal mong Espiritu Santo sa aming kalagitnaan na itong aming nananais na kami mapuspos ng Banal mong Espiritu Santo na kalakasan namin sa paglingkod sa iyo. Muli, sa pagkatang ito kami dadako na sa pag-aaral ng Banal mong Salita, without you, I cannot do anything. Once again, we pray, O Lord, forgive us. O Lord, cleanse us from all unrighteousness, lalo ang ibang lingkod. Hallelujah. Help me bring forth thy holy message with love and power and leading prayer ng aming beloved pastor. We rebuke all the power of darkness and beliefs and doubts from us. Cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagsamba at pagluwalhati ay walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Praise the Lord. And secondly, I'd like to give also double honor and respect sa ating beloved and honorable Pastor Will D. Stradal Almeda, the man of God, the entire prophet of our loving God. And we also remember and cherish the blessed teaching and memories ng ating beloved and honorable assistant Pastor Lina C. Almeda at ang pagbati rin po sa lahat ng kanilang mga beloved children, in-laws, apon natin malang pastor at sa inyo po lahat mga minamahal na mga kapatid. Muli ang pinakabataas na papuri at pagsamba, walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus pula, lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pumapag-aralan muli ang banal na salita ng mahal Panginoon. Hallelujah. Nawa eh, lagi tayong uh, nakaredy mga minamahal, ang ating mga Biblia mga minamahal, ang sabi ng salita ng Diyos, ang Word of God which is our Bible, it is the sword of the Spirit. Amen. Ito ang ating sandata. Amen. Kaya mga minamahal, ang salita ng Diyos, ito po ay napakapal na marami tayong dapat matutunan, marami tayong dapat malaman sa salita ng Diyos na ito ang ating sandata sa gawa ng kaaway, mga minamahal. The Bible said, people are destroyed because of lack of knowledge. And because they, thou hast rejected me, Amen, sabi ng mahal na Mahala Panginoon on Hosea chapter 4 verse 6, Amen. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay kailangan ay may karunungan din sa salita ng Diyos at pag ating narun, na, nagkartain ng karunungan o at nating napag-alaman, ating ipamuhay. Amen. Hallelujah. Ang Diyos ay punong-puno ng pangako. Amen. Bawat pangako ng Diyos ay kanyang iniingatan upang tuparin. Amen. When He made promise mga minamahal, ito po ay iniingatan niya at tinutupad niya. Amen. Hindi siya mapagliban sa kanyang mga pangako. Siya'y tapat. Amen. Kapag ka siya'y nangako, hindi ka ng mga politiko, mga minamahal, o ang tao, pag nangako, mga minamahal, ito po, minginsan, mga minamahal, ay hindi natutupad. Ngunit siya po, mga minamahal, tinutupad niya ang kanyang mga pangako. Amen. Halal nga na hindi natin natutupad ang kanyang mga kondisyon, mga minamahal. Kailangan din, mga minamahal, ang kanyang mga kondisyon sa kanyang mga pangako ay ating makamtan. As in the book of verse, uh, 2 Second Peter chapter 1, verse 4, mga minamahal. Ang sabi ng salita ng Diyos, mga minamahal, 2 Peter chapter 1, verse 4, whereby, whereby, we are given unto us exceeding great and precious promises, that by these ye might be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Amen. Sa Tagalog po, mga minamahal, ating basahin. Hallelujah na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makahabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos. Yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanglibutan dahil sa masamang bita. Amen. Hallelujah. Sa pamamagitan daw nito mga minamahal ang kabanalang mula sa Diyos. Amen. Yamang tayo ay nakatakas na Hallelujah sa kabulukan ng sanlibutan. Amen. Hallelujah sa masasamang pita. Ibig sabihin mga minamahal, tayo po ay inihango na ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. At ang mga pangako niya na napakahalaga at napakadakila, hallelujah, ay nasa atin na. Ano po ang mga pangako niya? Amen. Life abundant, triple blessing. Hallelujah. Lalo na yung salvation ng ating mga kaluluwa, mga minamahal. Hallelujah. salvation ng ating kaluluwa. Hallelujah. Sa, sa impyerno, mga minamahal. Sabi nga ng ating mahal na pastor, ang tao ay dapat maging abala. Hindi kung saan sa bagay, kundi ang kanilang pagkaabalahan ay kung papaano maliligtas sa apoy ng impyerno, mga minamahal. Sapagkat doon ay wang walang hanggan na. Amen. Wala nang, wala nang exit, mga minamahal. Amen nakakalungkot mga minamahal, maraming dakilang tao mga minamahal na sa ating paningin na sila po mga minamahal ay napaka-bless o napaka-swerte. Ngunit kahit gaano kayaman ang tao kung wala kay sila kay Kristo. Amen. Kapag ka sila mga minamahal ay namatay na. Amen. Hallelujah. Kawawa ang kanilang kaluluwa. Ang sabi nga ng katuwiran ng iba, you, you live only once. Dito po sa mundo yun. But once you died, mga minamahal, there is another life. Amen? Dalawang beses ang buhay natin, mga minamahal. Dito sa buhay ng uh, mundong ito, and once we die, there is another life after death. Amen? And if you are, if you have Christ, mga minamahal, within you, you have life. Amen? And you have peace. You're going to rest in peace. Amen? Ngunit kung ikaw ay namatay na wala kay Kristo, You're not going to rest in peace. Sa, sa mga libingan, mga minamahal, nakalagay lagi doon sa lahat ng mga pangalan, rest in peace. Rest in peace. Amen. Ngunit sa katunayan, kapag ang tao nawala, nawala o namatay, nawala kay Kristo, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Sila po, mga minamahal, ay kapahamakan ng pupuntahan. Life eternal, mga minamahal, or eternal damnation. Amen. Ang sabi nga ng Biblia, marble not at this For the hour is coming that everyone that shall hear His voice, that all that are in the grave shall hear His voice and shall comfort they that have done good unto uh, eternal life and they that have done evil into the eternal damnation. Amen. Nandiyan po yun sa uh, John chapter 5, 28 and 29. Hallelujah. Mga minamahal, and, and next verse po natin, mga minamahal, Hebrew 10, 23. At ang uh, uh, next verse po, uh, after ng Hebrew 10.23, ay ang Mark 11.24. Hebrew 10.23, let us hold fast the profession of our faith without wavering, for He is faithful, that promise. Amen. Siya po ay daw tapat na nangako. Ito po ang ating pinag-aaralan ngayon, yung pangako ng mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Siya po ay tapat. Sa Tagalog po, ating basahin. Hallelujah. Na ating ingatang matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang wag mag-alinlangan sa pagkatapat ang nangako. Tapat daw ang nangako. Sino po ang nangako ang ating mahal na Panginoon? Siya ay tapat. Amen? Uh, Na-skip po pala natin yung Jeremiah 1.12. Uh, pakihanda rin po ang Jeremiah 1.12. Praise the Lord na may pangako ang mahal na Panginoon at gagawin niya ang kanyang mga pangako, gagawin niya ang kanyang mga salita. Amen? Uh, Jeremiah 1.12 Then said the Lord unto me, Thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. Ipe-perform daw ng mahal na Panginoon ang kanyang salita. Amen? Sa Tagalog po, mga minamahal, o kanyang gaganapin, o isasagawa. Nang magkagayo sinabi ng Panginoon, sa akin, iyong nakitang mabuti sapagkat aking iniingatan ang aking salita upang isagawa. Grabe mga minamahal, isa sa gawa na mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, hindi lang po ito yung pangako niya na blessing. Pati po rin po yung mga masamang gawa natin, may bunga yan. Amen. Ang sabi nga, mga minamahal, God cannot be mocked. Whatever a man soweth, so he shall reap. Kung masama yung itinanim mo, masama din ang aanihin mo. Yan ay po'y nasa banal na kasulatan. Amen? Iga, iningatan na mahal na Panginoon ang kanyang salita upang isagawa. Kaya piliin mo na maisagawa, maganap ang kanyang kautusan. Ang sabi pa niya, Behold, I send you a life and death. Amen? A commandments of the Lord. If you obey the commandments of the Lord, a blessing and a curse if you will disobey. Amen? Hallelujah. Kahit hindi, hindi mga sa mga taong hindi nakakakilala sa mahal ng Panginoon. Amen. Kanilang mga itinatanim na mga masamang gawa, mga minamahal, masama ang aanihin nila. Amen. Kabulukan at higit sa lahat, mga minamahal, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ang pinakamasaklap dito ay itapon sa karagat-dagatang apoy. Amen. Na doon mga minamahal, ang apoy ay hindi namamatay, ang uod ay hindi namamatay at wala ng katapusan. Amen. Hallelujah. Kaya ang nais na mahal na Panginoon ang lahat ay maligtas. Ano-ano ang pangako ng mahal na Panginoon? Amen. Kagalingan ng ating karamdaman, kalutasan ng ating mga problema. Amen. Pang sa pang ilang pinansyal, material. Amen. At ito ay may condition, mga minamahal, kung gusto nating makamtan ang mga blessing na ito. Sabi nga ng Biblia, Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. In the, in the next verse po, mga minamahal, kindly po, um, natin, beloved preacher, brother Bing, amen, yung next verse. Mark 11, 24. Mark 11:24. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Sa Tagalog po, kaya nga sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga bagay na inyong dinadalangin at hinihingi, ay magsisampalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin. Amen. Amen. Let everybody say praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tatanggapin daw natin ano palataya tayo. Amen. Kapag ginagawa mo ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Isi Iniisip po pala nga mga minamal, ibibigay na ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga niya, ibilang kahit ang ating buhok, mga minamahal, ay bilang niya. Sinong pwedeng magbilang ng buhok ng tao, mga minamahal? Amen. Wala pa akong na nalalaman, kahit computer, mga minamahal. Ngunit, grabe, ang mahal na Panginoon, amen, hihilingin mo palang, iniisip mo palang yun, alam na niya kung ano ang hinihiling mo. Ngunit, ang kondisyon, mga minamahal, ikaw ba'y tumatalima? ikaw ba'y sumusunod? Amen. Kaya may mga kristyano, mga minamahal. Amen. Nag-struggle, nagihirap mga minamahal. Amen. Hindi nila makamtan ang kanilang mga panapanalangin dahil mga minamahal, ayaw nilang sumunod. Ayaw nilang tumalima. Gusto lang nila blessing. Gusto ko ng bagay na ito. kahit naman sa tindahan, mga minamahal, kung meron kang gustong, gustong items, mga minamahal, merong kapalit yun, babayaran mo. Amen? Ba magbabayad ka. Kaya nga, ganoon din mga minamahal sa ating pinamahal na Panginoon, although libre ang kanyang bigay na kaloob na blessing na kaligtasan mga minamahal, ngunit mga minamahal, nais niya tayo ay susunod. Amen. Hindi kapag katapos mong tinanggap yung kaligtasan, kahit yung mga makasalanan sa panahon ng ating mahal na Panginoon, yung bulag na kanyang pina, uh, uh, naka, nakakita mga minamahal, at tinatanong ng mga pariseyo, paano ka nakakita? Pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon, hindi niya kilala. Ngunit ang sabi niya, si, kung sino man nagpagaling sa iyo, ay pine-persecute siya mga minamahal, ito hindi sa, sa Diyos. Ang sabi niya, God hear it not the sinner, but if anyone is a worshiper of God, him he hear it. Amen. Say, say tinutugon. katulad ng ating beloved parents in the Lord, amen. Grabe sa dami, millions mga minamahal ang pinanalangin ng ating beloved pastor, gumaling sa karamdaman. At isa tayo sa nangiging bunga Amen. Praise the Lord. Pinagpala na lubos. At doon mga minamahal, nung makita ng ating mahal na Panginoon yung bulag na ito, ang sabi niya, go and sin no more. Ganoon din yung babae, mga minamahal, hallelujah, na, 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 na huling na, niya. Ang sabi pa ng mga tao, mga minamahal, tines ang mahal na Panginoon. Amen. Sa kasulatan ni Moises, dapat sa babaeng ito na nahuli ng alunya ay mamatay. Amen. Sa pamagitan ng bato, mga minamal, babatuhin hanggang sa mamatay. Ngunit, maibigin ang mahala Panginoon. Sabi niya, He that is without sin among you, let him cast the first stone. Yung walang kasalanan sa inyo, ang unang bumato sa kanya. Ngunit, isa-isa nilang binitawan ng bato. Amen. Ang mahala Panginoon, kaya pwede siyang i-persecute dahil walang kasalanan ng mahala Panginoon. Amen. Siya'y namuhay ng may kabanalan tunay. Perfect life. Amen. Ang example at ating mahala Panginoon. Ngunit ang sabi niya, ako man ay hindi uhusga sa iyo. Hallelujah. Humayo ka, wag ka nang magkasalang muli. Amen. Ano ang ibig sabihin nun mga minamahal? Amen. Tayo ay tumalima sa kanyang kaluoban at tatanggapin natin ang kanyang mga pangako na iniisip mo palang ay ibibigay niya, mga minamahal. Amen. Manampalataya ka, mga minamahal. sabi niyo ng ating Mark, Marcos 11.24 na sabi ng Biblia, mga minamahal, You think that you, whatever you shall pray, think that you have received them and have, not, have had, and it, and you have uh, received it already. Mga minamahal, sabi dito, Therefore I say unto you that whatever things soever ye desire, when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. Amen. Future tense and then past tense. Amen. Ye shall receive them and ye shall have them. Amen purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit kailangan daw meron din tayong pananampalataya. Sa pananampalataya, kaloob ng mahal na Panginoon, hallelujah, kailangan natin mga minamahal magkaroon ng tunay na pananampalataya. Sa pananampalataya natin, kailangan natin mga minamahal ay kasama natin ang pagsunod. Amen? Even so, faith if it had not been, if it had not works. Amen? Kapag wala raw gawa, it is dead being alone. Amen? Hallelujah. Next verse. Hallelujah. Uh, sa Tagalog po muna. Gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay sa kanyang sarili. Amen. Patay raw. Amen. Kaya kailangan manampalataya tayo na may gawa. Uh, um, verse 4, 17. The next verse, mga minamal. Therefore to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is a sin, mga minamal. Kung nalalaman mo raw mga minamahal na mabuti ang gawin niyan, mabuti ang kautusan, alam mo ang Ten Commandments, ngunit hindi mo ginagawa. Amen. Yun daw ay kasalanan sa iyo dahil hindi mo ginagawa. Mulat ka na alam mo na ang katotohanan. Amen. Sa Tagalog po, mga minamahal, ating basahin. Ang sabi dito mga minamahal, sa nakakaalam ng nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa Kanya. Amen gakasala tayo mga minamahal. Kaya mga mabubuting gawa, ito ay dapat nating hallelujah, tuparin, sundin ang, ang utos na mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. At tatanggapin natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Kung kristyano ka, amen, na lagi kang absent dahil uh, lagi kang absent sa pagdalo, mga minamahal, hindi mo matunan salita ng Diyos. Alin hindi tanggap ang banal na Espiritu Santo, hindi mapakinggan yung mga patutuo. Yung patutuo nating napakinggan kang ina, grabe. Amen. Siya ay na challenge. At totoo nga ba yung yung pong istorya ng maloso baming, parang ganito po Bible study natin. Amen. Ang ginawa ng mga Muslims, alin galit nga sila dahil doon po lugar ng mga Muslim yun sa Mindanao. Hinagisan ng granada yung Bible study yung gawain natin doon. At sumabog at may mga namatay. I think dalawa o tatlo ang namatay. Ngunit nagpatutoo ang ating mahal na kapatid, sabi niya, patutuhanan ko sa inyo, yung mga namatay doon na nasa news ay nabuhay. Isasama ko kayo sa gawain, naghayo siya mga minamahal, amen. Isang jeep ang kanyang nadala. Papakainin ko pa kayo, sumama lamang kayo. At nakita nila mga minamahal, nagkaroon silang panampalatay, nagpabautismo. Amen? Can you say amen? Praise the Lord. Naligtas pa ang kanyang kaluluwa, pinagpala pang lubos. Kaya grabe mga minamahal, kung ikaw nga naman ay tutulong sa isang tao, kailangan nila ng pagkain, kailangan nila ng kagalingan ng karamdaman, wala nang the best na pwede mong ibigay sa kanila ay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil itong mating mahal na kapatid, Amen, ang inisip niya, uy, libre pa, may pagkain pa. Pero ang hindi niya alam, mga minamahal, yung natanggap niya, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay buong uh, pagpapala, mga minam, pagpapalang material, physical, ligit sa spiritual, kaligtasan ng kanyang kaluluwa, kaligtasan pa ng kanyang anak na namatay na. Yung baby. Ha? Sabi niya, baby Christian pa siya. Sabi niya, wala na, patay na yung anak ko. Huwag na tayong tumuloy sa hospital. Talagang hindi pa siya, hindi pa siya uh, ganoong Katibay ang kanyang panampalataya o ang hindi pa niya alam ang talagang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Ngunit ang sabi ng mahal na kapatid na kanyang kasama, yung hindi nating magagawa bilang tao, magagawa ng Diyos. Tuloy tayo sa gawain. Amen? Tuloy sila sa gawain. Patay na ang kanyang baby. Amen? At doon, mga minamahal, kapag kapanalangin na lehan sa rindaman niya, may parang kuryente siyang natapakan. Ngunit kapangyarihan pala mahal na Panginoon ang kanyang mahal na anak. Amen? hallelujah, ay uh, nabuhay umili. Muli, palakpakan natin ang mahala Panginoon. Kung iisipin niya, mga minamahal, hallelujah, gusto ko lang mag-osyoso, gusto ko lang maka, makalibre doon sa pagpunta roon, may pagkain pa, pati pala itong blessing na ito, kaya mga minamahal, dumaan ang ilang taon, narinig natin ang kanyang patutuong. nagpapatotoo na siya sa main church, amen. Siya ay taga Mindanao. Palakpakan natin ang mahala Panginoon. Grabe mga minamahal, amen. Sabi nga ng uh, banal na kasulatan, sabi pinapangaral ng mahal pastor, kingdom of God is not in word, but in power. Kasi marami rin nangangaral ng salita ng Diyos. Magaling din magpaliwanag, mga minamahal. Amen. Ngunit ang ating mahal na pastor, amen, grabe ang kapangyarihan sumasa kanya. Amen. Hallelujah. Dahil siya po, mga minamahal, ay sa pag-aayuno, pananalangin, pagsunod sa mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Isa siya sa tinanghal. Hallelujah. Na, bika, na, na, kilalang ebanghelista, hindi lamang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo. Amen. Palak pakan natin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. I remember mga minamahal nung nagpunta siya sa Georgia, mga minamahal. Hallelujah. Pinaligiran siya ng mahal na mga, mga pastor doon. At siya'y pinilay hands, At sila ang napuspos, mga minamahal. At sabi nung isang napuspos, um, pagkarap mapuspos mga minamahal, sabi niya, nag-reveal, nag He is my prophet. He is my prophet. Hallelujah. Grabe sa katuwaan nila mga minamahal. Grabe ikaw talaga, ikaw pala ay propeta ng Diyos. Amen. Magbibigay kami sa iyo ng $50,000 para magamit mo. Hallelujah sa iyong ministry. Grabe mga minamahal. Palakpakan natin na mahal na Panginoon. Hallelujah. Na-revive sila mga minamahal. Amen. Hallelujah sa pagkatunay na tayo ay nasa buong-buong katotohanan. Marami rin pong nasa katotohanan, pero tayo ay buong-buong-buong katotohanan. Amen? Marami nasa katotohanan na ang angaral ng, ng Diyos, amen. Ngunit iba, mga minamahal, hinirang na mahal na Panginoon, amen, ang ating beloved pastor, amen. Kahit mga ibang lahi, mga minamahal, nagre-revelation. Sa atin, halos sa gawain, mga minamahal, marami nag-i-speaking in tongues, mga minamahal. At pagkatapos, hallelujah, magre-reveal, mga minamahal, hallelujah. Sabi niya, nasa sinapupunan ka pa ng iyong ina, ay ipiinilang nakitang maging propeta. Naalala niyo yung patotoo ng ating beloved uh, Preacher Jojo Salino nung nagkapuspusan overnight, amen, isang sister nag-speaking in tongues, amen, at yun ang lumabas sa kanyang bibig, amen. Hallelujah. I have chosen you to be a prophet to the nations, amen. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Kaya mga mahal wala ng pag-aalinlangan. Amen. Sumunod sa kalooban ng mahal Sumunod sa mga utos ng mahal Panginoon. Tatanggapin natin ang pangako. Amen. Kapag hindi mo sinunod, eh, yung sinabi nga niya, amen, hallelujah, yung aking mga salita ay aking isa sa gawa. Amen. Kapag hindi mo isinagawa, sumpa. Amen. Hallelujah. Wala pong Once you are saved, say forever, kahit gumawa ka ng kasalanan, amen, bligtas ka pa rin, hindi po, doktrina po ng Diablo yon, amen. Kapag gusto ng Diablo, marami ang mapunta sa impyerno. Once you are saved, say forever, no. Once you are saved, you have to obey, amen, go and sin no more. That is our dearest Jesus teaching, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Uh, basahin po natin yung ating next verse, mga minamahal. Hallelujah. Ito po, mga minamahal, ay nagkaroon ng pananampalataya. Yung babae, mga minamahal, uh, sabi niya, mahipo ko lang ang, ang uh, laylayan ng mahala Panginoon. Ako ay gagaling. Amen. Kailangan meron kang faith. Amen. How can you touch the heart of God? Amen. And behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years. Labing dalawang taon. Naghirap na siya ayon sa banal na kasulatan. Came behind him and touched the hem of his garment. Verse 21, For she said within herself, If I may but touch his garment, I shall be whole. Amen. Sa Tagalog po, ating basahin. Amen. Kindly po. Mateo, Kapitulo 9, Versikulo 20 at 21. At narito isang babaeng inaagasang may labing dalawang taon na ay lumapis sa kanyang likuran at hinipo ang laylayan ng kanyang damit. 21. Sapagkat sinabi niya sa kanyang kalaoban, kung mahipo ko man lamang ang kanyang damit, ay gagaling ako. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga minamahal, kung gagawin, kung i re, -re po ito mga minamahal, dahil ang mahal na Panginoon noong panahon na yun, hindi na natin binasa. Sabi niya, may humi po sa akin. Eh sinabihan siya ng mga apostol, mahal na Panginoon, hindi, alam mo namang napakaraming tao, pinagkakaguluhan ka. Marami talaga ang makakahipo sa iyo. But a e different mga minamahal, sabi niya, there is a virtue that came out from my body. Merong bisa o kapangyarihan lumabas sa akin. Amen? Naramdaman na mahal na Panginoon yun, mga minamahal. At ang sabi nga, paglingon niya, nandoon yung babae, mga minamahal na gumagapang, mahipo ko lang dahil pinagkakaguluhan, hindi siya makatayo, nang hihina siya. May sakit siya, mga minamahal. So gumagapang lang siya para mahipo lang ang laylayan ng mahal na Panginoon. Ikaw, amen, sa iyong kalagayan ngayon, kung ano man problema, kung ano man ang panalangin mo, papaano mo may ang mahal na Panginoon. Amen. how can you touch the heart of God? Amen. May problema ako gusto ko, Lord, this is my prayer. How can you touch the heart of God? Amen. Magpuri ka sa mahal na Panginoon. Sumunod ka sa kanyang kalooban. Amen. Mamuhay ka ng may kabanalan. Amen. Hallelujah. Mga natututunan natin na nababasa natin sa Biblia, sundin mo. Amen. Mahipo mo. Hallelujah. Ang ang puso na mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi anak, ibibigay ko sa iyo dahil sinunod mo aking kalooban. Ganoon din mga minamal ang babaeng inaagasan. Amen. Nagkaroon siya ng pananampalatay. Ang sabi niya, mahipo ko lamang ang laylayan na mahala Panginoon ay gagaling ako. At totoo nga, nangyari. Dahil nagkaroon siya ng faith. Amen. If you have faith as grain as master seed, the Bible said, mga minamal, you shall said unto this mountain, be moved and it shall obey you. Amen? Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang kondisyon ng mahal na Panginoon na tayo po ay susunod sa Kanyang kalooban. 3 John 1 and 2, uh, the Bible said, ito'y lagi nating napakinggan. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper, be in health, even as thy soul prospereth. Amen? Ikaw ay giginhawa, pagpapalain ka ng pagpapalang material. In health, magkakaroon ka ng kalusugan. Amen. Malakas na pangangatawan. Amen. Soul, prospered, magkakaroon ka ng kapayapaan. Maraming mayayaman, walang kapayapaan. Hindi makatulog. Hallelujah, depressed. Ha? Huh? Ngunit, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, magkaroon ka ng kagalakan, kapayapaan. Amen. Ang kaluluwa mo higit sa lahat ay may kaligtasan. Sa Tagalog po ating basahin. Amen minamahal aking dinadalangin na sa lahat ng mga bagay guminhawa ka. Bumuti ang iyong katawan nagaya gaya ng paginhawa ng iyong kaluluwa. Paano mo makakamtan yan? Palagi lang natin napapakinggan. Ngunit kung hindi ka naman sumusunod, nandoon ang struggle mo sa finances, nandoon hallelujah, ang, uh, ang uh, pag-aalaala mo, wala kang kapayapaan. May mga tao, bago makatulog, umiinom pa ng Pills. Amen? <coughs> Sleeping pills. Para makatulog ngunit sa atin. Hallelujah. Sabi nga nila, you will sleep like a baby. Mahimbing ang tulog mo dahil ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo. Palakpakan natin muli ang ating na Panginoon. The next verse po, mga minamahal, ating basahin. 1 John 2.25 And this is the promise that he had promised us, even eternal life. Sa Tagalog po. Unang Juan, Kapitulo 2, Versikulo 25. At ito ang pangakong kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Amen. Buhay na walang hanggan. Yan po raw ang pangako, mga minamahal, ng ating pinakamahal na Panginoon. Ito yung higit sa lahat na pangako. Alam niyo, mahal na Panginoon, nung inutusan niya yung uh, mga apostol, na, ang uh, mga disipulo, mga minamahal, hindi lang yung 12 apostles, marami, dalawa-dalawa sila. Amen. At sabi nila, bumalik sila sa mahal na Panginoon. Sabi nga nila, pag kayo'y humayo, huwag kayong magbaon ng kahit ano. Huwag kayong mag-alala. Basta humayo lang kayo. Hindi kayo magkukulang. Sabi nga niya, pagbalik, nagkulang ba kayo? Hindi po, mahal Panginoon. At tuwan-tuwa sila. Even the devil are subject unto us. Sa iyong pangalan, pinapalayas namin. Sabi niya, Behold, I saw Satan falling like a lightning. Siya ay bumagsak katulad ng uh, kidlat na bumulusok. Amen. Behold, I gave you power. I gave you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy and nothing shall by any man hurt you. Amen. Kayo ay binigyan ko ng kapamahalaan magpalayas ng demonyo. Amen. Ba pero ang sinabi niya mga minamahal, pag-isipan niyo to mga minamahal. Amen. Ngunit wag kayong matuwa diyan. Matuwa kayo kapag ka ang inyong pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan natin ang mahal Panginoon. Amen. Bakit sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoon yan? Kasi dati sa wonderful works, amen? Kapag ka ang Kristiyano, kahit na ikaw ay noon, ay naglilehans ka, ngunit tumalikod ka na, naging lukewarm ka na, amen? Wala ka na sa mahal na Panginoon. Iba-iba ang klase ng, ng pagtalikod sa mahal na Panginoon, amen? Merong kahit dumadalo, amen, hindi naman sumusunod, ang pangalan niya ay nabubura na sa aklat ng buhay. Kaya nga, mga minamahal, yung three times sa week natin pagdalo, napakahalaga po niyan. Huwag tayo mag-absent. Pero kailangan maisip mo rin, mga minamahal, kahit dumadalo ka ng three times sa week, kung hindi ka naman sumusunod, nababaliwala rin. Don't get me wrong, mga minamahal. Amen? Uh, ma ma mahalaga ang pagdalo. Ang pinopoint ko rito mga minamal, kung hindi ka rin lang susunod, may mga pinagutos, may mga rules and regulation, katulad sa ating mga mga awit, mga minamal, lahat po tayo mga minamal, halilu, kahit hindi ka mga awit, kailangan susunod. Amen? Amen. Dahil wala. Ang sasabihin niya mga minamal, yung katulad ng five police virgin, Lord, open unto us. I never knew you do, you do it iniquity yung pangalawa naman, mga minamahal, yung lukewarm na. Mainit. Hallelujah. Malakas sumigaw, magpuri. Ngunit paglabas sa gawain, mga minamahal, nagmumura pa rin, nagsisinungaling, nanonood ng malalaswang bagay. Amen. Papaano na yun, mga minamahal? Nagigrib mo ang Holy Spirit. Amen. At yung pangatlo, mga minamahal, yun talaga yung mga hindi na dumadalo, nag-backslide na. Kaya maging wise tayo. Sabi na mahal na Panginoon, huwag kayong masiyahan diyan na kayo nakakapagpalayas ng demonyo. Masiyahan kayo ang pangalan nyo na kasulat sa aklat ng buhay. Amen. Ibig sabihin, patuloy sa paglilingkod para ang pangalan natin ay wag mabura sa aklat ng buhay. Palakpakan natin muli ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat mga minamahal, wala, Amen. Pwede mong i-claim, Lord, I have done wonderful works. Nagpalayas pa nga ako ng demonyo eh. Oh, uh, dumadalo pa nga ako, eh, choir pa nga ako, eh, mangangaral mga ngaral pa nga ako. Oh, kahit mga ngaral, kahit ako, mga minamahal. Ang sasabihin na mahala Panginoon, I never knew you. Ikaw, kayong magpagawa ng katampalasanan. Wala pong pasang-awa mga minamal sa mahal na Panginoon. Amen. Ang gusto niya mga minamal talagang susunod. Amen. Kapagkat ang mahal na Panginoon ay holy, ang sabi niya, be holy for I am holy. So ibig sabihin ng kaharian ng Diyos ay banal. Ang ibig sabihin doon mga perpekto bang makakapunta roon o mga banal? Mga makasalanan po ang mapupunta roon. Amen. Tayo po yun na tinubos ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang mahal na Panginoon. La jump na po tayo sa last verse mga minamahal. Hallelujah. Uh, Psalms chapter 145 verse 18. Maghanda na po ating mga mga awit at ang ating manunugtog mga minamahal. Uh, Lalabasahin po natin yung uh, last three verse quick na lamang po. 145, 18 to 20. Ang sabi dito, The Lord is nigh unto all that call upon Him. To all that call upon Him in truth. Take note, truth unang una. Verse 19, He will fulfill the desire of them that fear Him. Fear, pangalawa. Yung una, truth. Pangalawa, fear. Amen? Him. He also will hear their cry and will save them. Iyan ang pangako ng mahala Panginoon. Verse 20. The Lord preserveth all them that love Him. Pangalawa, pangatlo na po, love. But all the wicked will He destroy. So makikita natin mga minamahal sa verse na ito sa Tagalog atin pambasahin kindly. Praise the Lord. Mga awit 145 versikulo 18 hanggang 20. Ang Panginoon ay malapit sa lahat na nagsisitawag sa Kanya, sa lahat na nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. 19, Kanyang tutuparin ang nasaan nila na nangata, mga tatakot sa kanya, kanya ring didinggin ang kanilang daing at ililigtas sila. 20. Iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa kanya, ngunit lahat ng masama ay lilipulin niya. Amen. Amen. Praise the Lord. Lilipulin ang masama. Balik po natin sa English, mga minamahal ito. Amen. Isabi mga minamahal na tumatawag sa Kanya sa katotohanan. Totoo ba talaga yung pagtawag mo? Totoo ba talaga yung paglingkod mo? To all that call upon Him in truth. Talagang faithful ka. Truth. Amen. Talagang sinusunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Well, the Lord is nigh unto you. Amen. Yung pangalawa mga minamahal. Amen. Naglilingkod ka ng may takot sa Diyos. Amen. Ano ang ibig sabihin mga minamahal ng may takot sa Diyos? yung sumusunod. Amen. The angel of the Lord encampeth round about them that fear Him and deliberate them. May takot sa mahal na Panginoon. When you fear God, you obey His commandment. Amen. Hallelujah. begin, Amen. Yung, yung, verse 20, mga minamahal. Amen. Hallelujah. The Lord will preserve all that love Him. Ang sabi ng na mahal na Panginoon, if you love me, keep my commandments. Yung, uy, mga kondisyon. Ay, sa, hindi ko makip yung ibang commandments, si okay lang mapa, ma, maibigin na mahal na Panginoon, mauunawaan niya ako. Mga minamahal, hindi po ganoon ang sabi ng mahal na Panginoon. Unawain niyo raw ang salita niya. Amen. Hallelujah. Ating unawain ang kalooban niya. Kung tayo po ay baby Christian, okay. Pero kung bumilang ka na ng taon, how many years ka nang naglilingkod, hindi ka na baby Christian, dapat susundin mo na ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Dapat magmamatured ka, matututo ka. Amen? Can you say amen? Last two verses, Proverbs 8.13. Amen? book of Proverbs 8.13, The fear of the Lord is to hate evil. Kung may takot ka sa Diyos, mamumuhi ka sa kasamaan. Ano pa? Evil. Pride. Pride. Ang pride po, mga minamahal, hallelujah, ito po ay dumarating bago ka bumagsak. Ang sabi, pride comment before fall of men. Amen? Hallelujah. Pride. Kailangan to hate evil and pride and arrogancy. Kayabangan. Dapat mapagkumbaba, mabait, maunawain. And the evil way and the pro mouth, do I hate. Yan daw pong ibig sabihin ng may takot sa Diyos. Amen? Palakpakan natin ang na mahala Panginoon. Last verse. Mga minamahal. Uh, Proverbs 10.27 uh, Proverbs 3.7 uh, 3, Uh, 10.27 and 3.7. Be not wise in thy own eyes, fear the Lord, and depart from evil. Ano ibig sabihin ng fear, fear, the Lord? Takot sa Diyos? Depart from evil. Lumayo ka sa kasamaan. In 10.27, uh, ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng karawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mga ngaunti. Sa, sa English po, mga minamahal, ibig sabihin, humahaba ang buhay ng may takot sa Diyos. The fear of the Lord pro prolongeth days, but the years of the wicked shall be shortened. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po'y umawit. Hallelujah. Awitan natin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Gawin natin panalangin ang ating awitin na ito, ating ihandog sa mahal na Panginoon. Naway natutunan natin ang salita ng Diyos, mga minamahal, ating sundin. Malapit na po talaga ang ating pagbabalik, ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Na, nakita niyo yung gera mga minamahal. Ngayon, dalawa na ang kaaway ng Israel. Yung Palestinian mga minamahal ngayon, Iran na. Pag kami kumampi sa Iran, pag kami kumampi sa Israel, may kumampi sa Iran, away na yan. E, marahil ito mga minamahal ay magsisimula na yung pandaigdig na uh, gera. Na ito yung iniiwasan natin mga minamal ngunit kung ito po ay nakasulat sa salita ng Diyos wala na tayong magagawa yan po mga minamal ay magaganap ngunit tayo pong mga na kay Kristo hindi tayo mag-aalala ito po ay malapit na ang pagkuha sa atin ng mahal na Mahalabang Panginoon Amen? Amen Hallelujah Hallelujah Rapture will take place soon Kaya maglingkod ng matapat Hallelujah Hallelujah.